Welcome to my channel. Nasa bundok po kami ngayon. Ayan, ganda dito na. Ayan po, punta po kami sa pasto. Ayan, welcome kay pasto. Ayan, ito ang mga kabundukan. Kabundukan. Banbantay tapos kalidlid daan. Ayan, nasan yung mga baka natin? Ayan, mga kababayan. Hey guys! Oops! Hello, hello! Ah! Tantaman, sige. Nagtiliwan. Dagito iti kakadwa. Wah, mula dito malok pa. Hello guys! Pang 12. Diyan na mo. Sakitan mo na to. Turutin din yan. Focus na. Hanggang makaringgor nga yun na. Okay. May kam agtiliwti baka malupak ka boy. Kitain niya. Aprusan niya oh. Oh, malupak. Baltog mo, baltog. Sige, baltog mo. Iya po nagkapoy kay mitain. Usal ko mga mina. Naikit. Magbubuting dan na eh. Dadadyayin na eh. Sin! Sin! Awan. Ay nagkapsot mit dagito yan. Kas kay mitlag dadamo nga. Mangtalay, tiba ka? Maday hanggang aming ko eh. Oh. Ano na ngidan? Ayan. So, after buklo, dito naman po tayo sa farm. Ayan. Ayan mga kababayan. Aduti baka na panan natay puraw nga ba? Dakilain. Against the light meat samitain. Tasama naman na nagkapsot. Ayan mga kababayan. Punti mangga. Baka nga to po. Kanting lain. Kaya karta ito talina nga dayjan, ito ito pantay kay. Nakaw ka ta, ano tayo nga dumakil dito ibay. Months pa ila dahil ito. Nay nagpatay. Sa highway dahil ito. Puro ka Irwar man? Isubit lang. Ay guys! Malawa lo. Malawa.
Madihani sa tubuat na eh. Tas gaya ko nga, agor ka. Madi. Mapalusak ka nga. Hindi ka na kaya nga. Nagpatay! Nay! Ure partin doy, ito ikit hampa. Baka 5 mil lang. Hi guys! Nandito po tayo sa bukid! Woohoo! Woo! Ayan o, yung mga baka! Okay, hanggang sumuli. Maraming salamat po yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel. I-search nyo lang po ang Team Balogers upang sa ganon yung mga adventure namin, mga nature ay mapapanood ninyo.